channel. It's me again, Maylin Cordera, with my daughter, si Mary Therese, ang bunso kong anak. Nandito kami ngayon para mag-unbox ng in-order naming swimming pool sa Shopee. Eto siya. Tignan natin kung magandang quality to. Tapos kapag maganda, ibibigay ko sa iyo yung link ng store niya para kung gusto niyo rin umorder para sa mga kids nyo, alam niyo kung saang seller kayo order na maganda yung quality. Hindi kayo magsisisi. Open na natin. Excited? Umorder din ako ng pampang. Ha? Ano itong mapampang? Ito yung in-order ko swimming pool. Dahil nga may COVID ngayon, iniiwasan natin makisalamuha sa maraming tao. So, hindi tayo makakapunta basta-basta sa mga resort. Kaya, bumili na lang kami para sa mga kids. Ang haba niya. Ano haba? Patanino mahaba tayo tapo guys. Ito po. Ay, makapal. Makapal siya. Eh, sorry ha. Tama po ato ma'am. Meron naman siyang manual. Manual? Manual tayo ma? Ito, di ba? Ito maapo Okay. Try natin bombahan. Gamitin na natin to. Hey, di ko naman ulit tabi. Ako ito na yan. Feel this way forever. I'm Byron Jackson.